Eto nga mga kabutingting, welcome back sa ating YouTube channel. For today's video, meron tayong masamang balita sa mga warriors natin. So isa sa mga warriors natin yung nawala nung Sabado mga kabutingting. So pang third day na niyang nawawala ngayong araw. So mamaya kwento ko sa inyo kung ano nangyari, kung paano siya nawala. So meron tayong bad news, meron din naman tayong good news. Kaya samahan niyo ako today. Tara! So ito nga mga kabuting-ting, ating kukwento ko nga sa inyo kung nangyari doon sa isang ibon na nawawala natin dito sa loob natin. Pero time check muna tayo. Ayan, so 4:13 na ng hapon. So oras na ng low fly ng mga kalapati natin. Kaya magpapa-low fly muna tayo bago ikwento ko ang nangyari doon sa isang ibon na nawawala natin. Ayan, so baba muna tayo dito. So ito yung mga warriors natin, nag-aantay na. Ayan, ready na lumipad ng napakahaba, mga 2 minutes. Tingnan natin kung mga kailang minuto sila ngayon. So kunin ko muna yung mga kalapati natin dito para mailagay natin sa ginagamit nating training box na pang tuta, mga kabutingting. So eto, nandito na tayo sa itaas mga kabutingting, kasama yung mga warriors natin. Ayan, ready na. So time check tayo. Yan, so 4:16 PM. Yan, so tingnan natin kung mga ilang minuto ngayon yung mga ibon natin. So habang lumilipad sila, is kukwento ko sa inyo kung ano nangyari sa isang warriors na kasama nila. So ayan, makikita nyo is 6 na lang yan. Dapat 7 yung mga yan, no? So 2, 4, 6. Kulang na tayo ng isang warriors, wala pa man yung karera. Sayang na sayang, kaya lang ganun talaga. Kasama yan sa pag-iibon mga kabutingting. So sabi nga nila, kung ayaw mo mawala ng ibon, wag mong paliparin yung mga ibon mo. Kaya lang hindi naman pwede yon kasi nga sasali tayo ng mga karera. Kailangan tinetraining natin sila everyday. Ayan, so ito paliparin na nga natin. Time check ulit. Ayan, 4:17 PM. Ayan, release na natin sila. Ganado yung mga warriors natin, ha. Mukhang lalayo tayo mga kalapati natin ngayon. Tumataas yung lipad, no. Wow! Ngayon ko lang nakitang ganado yan ngayong hapon, mga kabutingting. Natsambahan natin, no. Nasa magandang kondisyon. Mukhang lalagpasan nila yung records nila na 3 minutes tuwing hapon, mga kabutingting, no. So ito nga, kwento ko na sa inyo kung ano nangyari doon sa isang kalapati natin na nawawala. So kung mapapansin nyo, is wala na yung isang red bar natin, mga bumaba na, di ba? Sabi ko naman sa inyo. Sa una lang magaling yung mga yan. Ayan, pagdating ng hapon, ayan, talagang napakaikli lang ng lipad nila. So kung mapapansin nyo nga, 6 na lang yan, and then dadalawa na lang yung red bar natin dahil yung isang red bar pied natin yung nawawala, mga kabutingting. So nung Saturday kasi ng umaga is kumpleto pa yan, and then nagpa-low fly tayo. So nung nagpa-low fly tayo, nag-ranging sila ng 1 oras. Mga kabutingting, 1 oras din na wala yung mga kalapati natin, lahat yan wala. So nagbalikan sila after 1 hour and 6 minutes, saktong ganong oras, no. So pagbalik nila is 6 na lang. Ayan, akala ko babalik pa yung isa, kaya lang talaga lumipas yung maghapon, no, hindi umuwi. Kinabukasan akala ko uuwi pa. So kasi minsan nangyayari yung ganon, yung kinabukasan na umuwi, lalo na sa mga young birds natin kapag nag-overfly, medyo nahihirapan silang bumalik. Pero kinabukasan is nakakabalik naman sila. Kaya lang, hindi nga nakabalik yung isang warriors natin. Kaya ayan, 6 na lang tuloy sila ngayon dito sa may bubungan. Wala na yung isang tropa nila, no? So yun nga mga kabutingting, wala naman tayong magagawa. Kasama talaga yun sa pag-iibon. Sabi nga nila, huwag mong pakawalan kung ayaw mo mawalan ng ibon. Kaya lang hindi naman pwede sa atin yun dahil nga kasali tayo ng karera. Kailangan is talagang ilolopfly natin yung mga ibon natin, no? Ayan, so sa tuwing nasa labas yung mga ibon natin is hindi natin 100% magagarantiya na talagang babalik yung mga ibon natin. Kahit na batcher pa yung mga ibon natin, kapag ka nasa labas na yan at lumilipad, talagang may tendency na mawawala yung ibon, di ba? So pwedeng madisgrasya, pwedeng tumama sa kuryente, pwedeng nalawin, di ba? Kung merong lawin dito na napadaan, baka nalawin yung isa, or pwede ring nadagit, di ba? Ay, lumipad ulit sila. Yun, no? Kita ba? Ayan. So lumipad ulit yung mga kalapati natin, may isa lang naiwan doon, ayun.
Yun, no? Diba? So, ganado naman sila ngayong hapon, no? Ngayon ko lang sila nakita ng ganado. Ayan, napasobra yata tayo sa malunggay powder. So, yun nga mga kabuting-ting, tuwing nasa labas yung mga ibon natin, is hindi natin sila mababantayan ng 100%, no? So, kapag lumilipad sila na ganyan, marami pwedeng mangyari. Pwede sila madisgrasya, pwede sila madagit, pwedeng mahuli. So, kung mabait yung manguhuli o yung nakahuli, is baka pakawalan. Kaya lang, kung talagang nandadagit yung nakahuli, is wala tayong magagawa. Ganun talaga mga kabuting-ting, no? Yan, pero sana makabalik pa rin yung isang warriors natin na fight. So yun pa naman yung isang napipisil ko na isali natin sa karera sa July, no? So sali ko sana ng old bird category yung ibon na yun. Kaya lang nga is nawala. Kala ko talagang tumibay na, no? Baka nabitin lang sa isang oras na liparan, ginawan 2 oras. Kaya lang after 2 hours wala pa. After 24 hours wala pa rin. After 48 wala pa rin. So yun, wala talaga yung ibon natin ngayon, no? So hindi ko alam kung saan napunta yung ibon natin. Pero nung nagbalikan kasi yung mga kalapati natin, is dito sila galing sa May Norte. Ayan. So doon kasi ang daming kalapati doon. Ayun, no? Sa may bubungan doon. So hindi ko naman alam kung saan napunta yung ibon natin. Pero nakita ko kasi dito sila nang galing isa-isa. Papunta rito, no? Pabalik. Diyan sila nang galing after ng 1 oras na liparan. So nirelease natin sila noong saktong 7 AM. And then bumalik sila ng 8:06 na aanim na nga lang. 5 lang lumilipad natin isa yun. Nagre-relax doon ay lumipad. Ayan. So hindi ko na nga sila pino-force fly kasi nga ayan, nagbubung, 'di ba? Nagbububong sila kapag pino-force fly. And then ngayon nga, eto nagba-vlog tayo dito sa ating landing board ng ginagawa nating Dreamloft, kaya hindi talaga sila magla-landing dito ngayon. May ilang sila matatakot, no? So yun nga, yung masama nating balita sa isang warriors natin. Pero kung meron nga tayong masamang balita is meron din tayong good news dito sa mga warriors natin. So eto, punta natin yung good news natin dito. So eto mga kabuting-ting yung naging kapalit nung nawala nating ibon. Ayan, so sabi nga nila kapag may nawala is merong papalit. So eto, isang napakagandang young bird galing sa tropa natin na napakabait na si Gerald Lacanilaw. Ayan, so meron na naman tayo natanggap na gift bird sa kanya na isang pure Saudi bird, no? So Araboline na naman to mga kabuting-ting dito sa lock natin. Dagdag Araboline to. And then ito is pure John Arden line. Yan, so back to back John Arden yung mga magulang nito na mga Araboline nga mga kabuting-ting. Kaya napakagandang ibon. Ayan, so young bird to mga kabuting-ting, pwede natin to mapabatcher sa ating lock. So pwede natin to isali sa old bird category kasi ito is naka comb ring. Ayan, kaya pwede natin tong isabay sa mga warriors natin dito na pang winter para sa November, December. Ayan, pwede nating isama to. Kaya lang pinag-iisipan ko mabuti kung ikakarera din natin siya kasi sayang naman, di ba? Kapag kasi nakay natin yung ibon is hindi natin magagarantiya na 100% uuwi yung ibon natin, di ba? Marami pwede mangyari katulad nga no, isang ibon natin na nawala. So sayang naman kapag nawala tong ibon na to mga kabuting-ting, napakaganda nga ng bloodline niya, di ba? So pure Araboline, pure John Arden pa. So malamang sa malamang is tuturuan naman natin tong ibon na to dito sa lock natin para in case man na makawala siya is hindi siya basta-basta mawawala, kayang-kaya niyang umuwi. Pero kung isasakay ba natin siya is pinag-iisipan ko pa. Baka kasi gawin ko na lang siyang stock bird and then i-breed natin siya pagdating ng maturity age niya. Kasi nga napakaganda ng bloodline, di ba? Pwede natin gawing breeder to. Yan. So dumadami yung mga Arabolines natin dito. So ito yung ating white grizzle Arabo at saka yung pure natin dito. Ayan, mga naglilimlim. And then si Waki, ayan, proven na to si Waki. Kaya palang makapag-produce galing dito kay Waki, no? So paparisan ulit natin yan sa susunod. So ito nga yung ating isa pang good news sa ating lock, no? So kung may nawala nga, ito meron naman magandang kapalit na yan. Pero sayang na sayang talaga yung nawala nating ibon. Stop band rate yun galing kay Kuya Egay, no? So yun, 3 nga yung binigay niya na stop band rate, naturuan natin lahat. Kaya lang is talagang hindi natin maiwasan na hindi mawawala ng ibon kapag ka nagpapalock fly tayo ng mga ibon natin. Kasama talaga yan, hindi natin maalis yan mga kabuting-ting, no? So sayang na sayang, sana makauwi pa, no? Kahit na abutin ng ilang araw, ng ilang linggo, kahit na buwan pa, sana makabalik pa rin yung ibon natin kasi nga is napipisil ko siyang isali ng fundraise sa darating na July mga kabuting-ting, no? So sana makabalik pa yung ibon natin. So yun nga mga kabuting-ting yung good news natin, no? So kung may nawala, meron naman magandang kapalit. So ito yung mga warriors natin, nakapasok na sila. Ayan. So isa nga sa mga red bars natin yung nawala, ito si Kidlat mga kabuting-ting, and then ito yung isa nating red bar. So yung pied yung nawala natin. So sayang, isa pa naman siya doon sa mga napipisil ko. So yung mga ilalaban sana natin ng mga old bird category is eto, si blue bar na Netoy, si Boy Netoy. Mukha siyang Netoy, kaya Boy Netoy tatawag natin. Meron pa naman siyang, ano ngayon, tawag ito, bulutong, kabulutong sa mata.
Ayan, and then yung isa nating sasali is si Kitlat nga, and then yung Pied. Kaya lang, nawala na nga yung Pied natin, titignan natin kung sinong ipapalit natin sa mga warriors natin. So yung ating black check kasi is MTRPC yan, pati itong isang check natin, ito itong napakagandang check natin dito. Ayan. So tingnan natin kung sinong ipapalit natin sa kanya. So yun na muna para sa araw na ito mga kabuting ting. Kita-kits ulit tayo sa susunod na video. Like, share, and subscribe. Ingat mga kabuting ting.